Sino ang una nagkagusto? Ikaw. Bakit ako? Oh my God! Valentine's Day vlog. Well, first time namin tong gagawin na mag-upload ng content for Valentine's Day. Although may mga previous naman kami na date vlogs. So today we are going to take you to Hachiko Asian Noodle Bar. It's newly opened. It's located here sa Greenfields, dito sa San Fernando. And I'm really excited because if you've been following me for a while, you guys know how much I love laksa. Tipong kung kaya ko lang mag-teleport to Singapore, I will go there just to eat legit laksa. We are also going to eat ramen and then dumplings and all those Asian stuff. Join us in today's date vlog. See you later. Na necklace and earrings. I got this from Mikana. And of course, yan, thank you to Lashes by XM for my lashes. Now, it's time to eat. Ayokong unahan yung laksa kasi parang kinakabahan din ako. So, unahin natin tong buns. And I think appetizer talaga to eh. It looks so good. Oh my God. Ang tagal ko nang gustong kumain ng ganito kasi may nang kinakain na ganito sa Makati before and ang sarap na. Mamo. Guys, solo order lang to pero parang ang dami. Kahit solo order lang. Kasi malalaki yung dumplings nila. So this is 4 pieces but 4 big ass dumplings. Ang sarap ng dumplings kapag hindi siya kapag hindi siya instant, kapag hindi siya galing sa yung mga frozen na binili, parang homemade yung dating ng dumplings nila. Now, try na natin yung laksa. Pinatry ko sa kanya yung sa Bugis in isang parte ng Manila. Basta Bugis, yung pangalan niya. Bugis Singapore Street Food. Tapos sobrang legit. Banawe. Oo. Aside from that, wala na kaming ibang natikman na legit na laksa dito sa Philippines. Sarap naman. Ang sarap. Yung sabaw kasi magdadala talaga, diba? Sobrang sarap, tapos ang daming toppings. Tapos, 265 lang to. Yun namang ramen nila, I think 250. Pero guys, doble yung chasu niya. Kasi yung ibang ramen, diba, parang nasa 200. Pero isa lang yung chasu, isa lang yung egg. This one, 2 chasu and 2 egg. Kasi add ka lang ng 10 pesos, saka only noodles ka na. Love. Dahil Valentine's Day episode to, anong favorite mo sa lahat ng naging dates natin? Like from day 1? Siguro yung nagpunta kami ng kasi Madang Sino Makati. kayo? Nagpunta kausap ko sila eh. Di ba ganon? Nagpunta tayo sa Yung sa may burger. Kasi torn kami noon kung anong mas masarap. So, bali-balita, masarap si Sweet Ecstasy, tapos masarap din si Lazy Bastard. Tinikman namin si Lazy Bastard, sobrang sarap. Pero dahil sobrang lapit lang sa kanya ni Sweet Ecstasy,
Nag-sweet ecstasy na din kami. So, food trip talaga. And both naman masarap, no? Ay, pero mas gusto ko Lazy yung Bastard. hotdog sandwich ni Lazy Bastard kesa doon sa cheeseburger niya. Ako naman, ang favorite ko na date natin, ano ba? Siguro yung sa nagmasamiri Cove kami. Kasi first official beach trip natin yon. Kasi nagsusubik kami, pero not naman talaga to go to the beach. Parang sisilip lang sa dagat. And pag nagde-date lang kami na nasa bahay nag-Netflix, bumibili lang kami ng mga kung ano-ano, barbecue or fishball. Parang feeling ko nakakapag-rest ako nun. At the same time, nagde-date kami. Try naman natin yung tonkotsu. Ang nagdadala sa ramen yung broth. Panalo yung broth. As in, parang nilusaw na pork. Parang walang anything na instant from this dish. From the noodles to the broth, parang lahat. Oo nga. Ginawa nila on their own from scratch. Mukha siyang pancit canton, but level up pancit canton. Masarap din ito, love. What's your favorite thing about me naman? My favorite thing about you, palagi kang nagpe-prepare ng coffee in the morning. And, gusto madami. Marami ako natututunan pagdating sa pagkain. Okay. Favorite food thing ko naman about you, kahit di mo tinatanong, pag nagre-request ako, madalas, pinagbibigyan naman niya ako. Like, gusto kong manood ng ganitong movie, or gusto ko mag-go out for a walk. Parang the other day, sabi ko sa kanya, mag-car na siya, going to the grocery, una na siya, pero wait niya ako doon. Kasi gusto ko maglakad. From bahay to grocery. Siguro that's about, may 1 kilometer naman siguro yun. Tapos sabi niya, hindi, maglakad na lang tayo pareho, sabi niya. Tapos naglakad kami, pupunta sa grocery, nag-tricycle na lang kami pa uwi. Kasi may mga bit-bit na kami na grocery bags. Parang in simple acts like that, nafe-feel ko na I am loved kasi love language ko yun. Acts of service and quality time. Gusto mo tubig? Ang love language naman nito, words and touch. So, dapat lagi mo siyang hinahawakan ganyan, no? Ano naman yung pinaka gusto mong part ng parenthood? Ngayon, mas natutuwa akong to spend more time with family. Before kasi, parang madalas wala naman ako sa bahay, so I don't really have time for Family. Yeah, family time. Sino ang una nagkagusto? Ikaw? Bakit ako? Oh my God! Not me! Ikaw kaya? Sino ba kuha ng number ko? Saka nag-insist na ihahatid ako. Ikaw, sabi mo, pahatid ako. So that's it for our Valentine's Day vlog. As you guys know, hindi naman kami masyadong nag-open up or nagpo-post ng mga personal na videos. It's mostly really to just feature restaurants and hotels and other stuff. This time, medyo nag-open up kami. I hope you guys like this episode. Tell me if you'd like to see more of this content. Thank you so much for watching. Sabihin mo, please like and subscribe. Nag-kiss ako agad. Sabihin mo, please like and subscribe. Happy 4,000 subscribers to my channel. Thank you so much, guys, for your support. If hindi pa kayo nakasubscribe, please don't forget to hit subscribe and also the notification